Welcome to the PFP. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panunumpa ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas sa isang seremonya sa Malacañang kaninang umaga. Kasama sa nanunumpa ay si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Ang Partido Federal ng Pilipinas ay formal na na-accredit ng Commission on Elections noong October ng 2018. Si Pangulong Marcos ang naging standard bearer ng partido noong 2022 national elections. And the reason that uh, we have done this is that of course our party our group the, we have turned a what was a uh, a minor party uh, in the political in the political spectrum uh, into the majority party. We welcome you because we have now a a, a bigger group who is continuing to work for the advocacy of improving the government bureaucracy, of improving the power uh, situation in the Philippines in the sense that we are trying to make our political system as stable as possible. Sabi ni Pangulong Marcos, ang partido ay dapat manindigan sa ideolohiya o painiwala. Pagka yung partido ay walang ideology, ay hindi talaga lalago palipat-lipat ang membro, pa uh, kuminsan matibay, kuminsan mahina. At uh, yun, ang, yun, ang, uh, yun ang mga nangyayari kuminsan dito sa Pilipinas dahil kung ano-anong partidong ginagamit. Lalong-lalo -lalo na pag nadating na sa local government ay paiba-iba na. Nabanggit ng Pangulo ang tungkol sa federalism kung saan sinabi niya na kapag may power centers o kapangyarihan ay binibigay sa mga lokal na pamahalaan, magkakaroon din ng mas matatag na political structure. Dahil kahit anong may, kung may mangyari sa isang lugar, kahit bumagsak yan, basta't nasira, hindi na talaga pwede, nagkagera, whatever, uh, tuloy pa rin yung mga iba. Hindi nasisira ang buong, ang buong sistema. And that is what we, that is the central ideology of the PFP. Sa ilalim-aniya ng federalismo, kapag may desisyong kailangang gawin, hindi na ito pa pa sa presidente o sa gabinete dahil nariyan naman na ang mga governor o congressman na higit na nakaaalam sa pangyayari sa si kanilang nasasakupan. The central principle that we give the functions and the powers uh, to, uh, to, to we we allow functions and powers to be exercised at the lowest possible level. Sempre pag national, kailangan dito sa, dito sa central office, dito sa palasyo, dahil sa mga cabinet, uh, tayo ang decide Pero pagka naman, eh, maaari na sa regional level, maari na pag-usapan ng mga governor, ng mga congressman, eh, kayo ang bahala. Yun ang, ating, uh, yun ang ating central principle, kaya yun ang ating uh, sinusundan. Muli rin binigyang diin ng Pangulo na pagkakaisa ang solusyon sa mga problema ng bansa. Alan Francisco, para sa bayan.